Kalasin mo lahat. Pati ulo niya. Lahat. Lahat. Kalasin mo. Tanggalin mo. Lahat. Matagal ka na sa ng espiritu niya. Para hindi ka na masaktan. Parang wala na tayong away dalawa. Anong kinagagalit mo sa tao ito? Nagagalit ka ba ng higit sa kanya? Galit na higit. Sige, kalasin mo lahat. Pusin mo. Anong dahilan? Bibigyan kita ng kuryente sa ulo, tanda mo. Anong dahilan kinagagalit ng higit mo sa kanya? Galit na higit ako sa kanya. Sige, kalasin mo na. Lahat. Wala kang ipitira. Zero-zero mo lahat yan. Tanggalin mo. Kalas. Tanggalin mo lahat. Sige. Kalasin mo na. Mahihirapan ka. Maniwala ka sa akin. Binigyan kita ng pagkakataon para hindi tayo mag-away dalawa. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo yung pagpalungkot yung utang. Kalasin mo lahat. Bilisan mo. Lahat. Ora mismo. Pag hindi mo kinalasan, kaya ko rin kalasin niya. Mano-mano kami, kakalasin namin niya. Pero patay ka na. Wala ka ng buhay. Ibibigay ko sa iyo yung sakit na yan. Kung pinapalutang mo kanyang utak, panulutangin kita sa isang kapoy. Wala oras at gabi. Bumabagang katawan mo. Kalasin mo lahat. Kung ano mang matinding galit mo sa katawan ng taong ito, na pag-aari kay Pres ni Cristo, patawarin mo na siya. Kung ano man nagawa niyang kasalanan sa iyo, patawarin mo siya. Kung ano mang galit mo sa kanya, patawarin mo na rin siya. Pagkapatawar ka na, hindi mo? Itigil mo to. Walang mangyayari sa buhay niyo. Puno-puno ng galit ang mga puso niyo. Ang tao rin ito, kahit hindi ko siya kilala, ang kanyang puso ay meron din konting galit. Pero sila kayo nagagalit na walang kakwenta-kwentang bagay. Pagpus dapat magharit sa pagutian ng iyong puso. Tanggalin mo lahat. Huwag ka mag-alala. Pag kinas mo yan, wala kang mangyayari sa'yo. Pero huwag ka nang babalik sa ng espiritu niya. Tanggalin mo. Lahat. Linisin mo yung buong katawan niya. Lahat. Buong katawan niya. Tanggalin lahat. Magkapatawaran na kayo. Nilalamon ka. Nakasakngan sa iyong isip at puso. Ubusin lahat. Sino nagturo magdasal sa iyo? Sa angkan mo, sa lahi mo, etc. Sino tao? Ha? Sino nagturo sa iyo ng dasal? Palisan mo na. Konti na lang. Ora mismo, hindi ka na makakapasok dito kailanman. Once na pumapasok ka rito, bahala ka. Ikaw ang pipili na kapalaran mo, hindi na ako. Tanggalin mo. Tanggalin ko po. Lahat. Pati sa sigmura niya. Pati sa balakang. Itigil mo kabaliwan ng galit ng iyong puso. Baka hindi na kayo magising sa sunod na araw. Meron pa. Ako ang magsasabi kung wala na. Kalas ng kalas. Lahat. Hinto mo yung kamay niya.
Binibigyan kita ng pagkakataon, pero hindi ka na makakapasok ng espiritu niya. Beras kayo may galit sa puso. Ihinto mo yung kamay niya. Ihinto mo, susugatan kita. Itigil mo to, ha? Opo. Tanggalin magninti ko kanyang kakayahan at Opo. ibalik siya sa impyerno. Opo. Gising! Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. May tatanong muna ako sa iyo, bago mo ito bitawan. May nakita ka maliwanag madilim. Madilim. Saan banda yun? Dito lang mo sa harap. Madilim na yung harapan mo. Ngayon pumikit ka. Madilim yung paningin mo. Harapan mo hindi. Medyo parang. Idilat ang mata. Ngayon pakiramdam mo yung ulo mo kung masakit. Walang sugat yung paa mo, mamaya mo lang tingnan niya. Ano pinagkaiba? Ngayon pakiramdam mo. Normal na. Ikaw. Tingnan mo siya ngayon. Kung anong pinagkaiba niya ngayon. Tama na yan. Maliwalas na yung mukha niya. Maliwanas na yung mukha niya, no? Opo. Hindi ka tulad kanina. Kanina parang gusto niya kumain ng ano. Ngayon, ano pakiramdam mo ngayon? Maluwag naman. Bakit may guwalit ang puso mo? Saan ka ba nagtatampo sa trabaho, sa negosyo, etc.? Nalugi ba ang negosyo mo? Meron ba kinagalitan mo? Pinasukan ka ba ang trabaho na hindi ka pinasahod o nagkaaway ka ng amo mo, etc.? Actually po, ito po, may nakarelasyon po ako sa isang lalaki na may pamilya po. Tapos ngayon, okay na. Sabihin mo na lang siya kay Papa Jesus.